Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life. So welcome back naman sa panibagong vlog. Ngayong araw gagawa tayo ng content. Ang content natin ngayon, papalitan natin yung exhaust ng Z900 ng tropa. Papa bread box delete. Dapat slipon lang, tinry namin kanina, mahina pa rin eh. Ayan, antayin na lang natin sila. At punta kami ng Baras. Ingat! So ayan, nasa Baras na tayo. Kasunod ko naman na sila halos. Oh, yeah, believe. Basta lumawag na yung kalsada eh, Baras na kayo eh, papililya na. Ni ka na sa'kin. Ito yung Jason Muffler Shop, ay si Sir Jason, si IT, palit ng pipe na. So video natin mamaya, update ko kayo mamaya. So ayun, pakita ko muna sa inyo yung sound check ng all stock. Audio pa lang na ito. Wala, hindi naka-audio. Dito pa lang. Pakalawang araw ko pa lang ito gamit. 82 km pa lang. Palitan ni Sir Jason to. Mamaya malaman natin kung ano papalit ni Sir. Wala kasi yung mount eh, hindi ko nadala eh. Palitan natin to. Update ko rin mamaya pag napalitan natin. Ibabaklasin kasi ito eh, then i-weld. Kasi papa bread box delete na rin namin to. Kasi tinry namin kanina tanggalin yung dulo eh. Ang tahimik eh. So update ko ulit mamaya. So ayan, natanggal na rin yung bread box. Napalitan na ng mayo. 8.5. Ito. Indulok pa man dito para underbed. Meron pa rin catalytic to. Meron pa. Yan. Ito yung catalytic. So hindi na kailangan i-remap. Talagang mag-e-elbow pa. Ito SC Project side cut. Maganda tulog talaga nito.
Isa pa ng base. Ito mas pino. Ay, di mas solid naman to, narinig ko. Pino siya eh. Mas pino. Kami pare-pares na sa akin. Dito ito, mas malaki turok na ito. Long na ay Bakit siya? May solid. Malalim sir, malalim. Hindi, papabig na. Kuwara po kayo. Kaya pero sa NC talagang pinaka. Maingay ito. ay lata-ata to eh. Malaki ang turok na ito. Ito pino. Ito kasi malalim. Oo, malalim sa tulog. Ito naman, maganda pa rin dito. Pero maganda sa tinugan, ito yung Pag-hiring. Ayan, ngayon test drive natin kay Sir Jason yung muffler. Ang napili ni tropa ko, Long AR. iPhone? Hindi abot. Sarap. Takira. Ikot tayo. Tangin na, adrenaline gago.
putang ina, dali. So ayun, tapos ako yung paggawa ng exhaust. Maraming salamat kay Sir Jason. Sir Jason, salamat. Ito na yung Z900 na test drive natin kanina. Pero soon re-review din natin yan. Sarap nung Z900. Soon na, mag-upgrade din tayo. Sarap nung Z900. Ayun o. Kuya, bomba! Bomba! Para ko. Ilang buwan na sa aking motor, 5:30 AM pa rin dito eh. Tayo muulat ang Antipolo. Shit! Ang dilim doon. Sarap. Bulan. So yun lang muna sa mga vlog. So kung bago ka dito sa Speedlane, huwag mo kalimutan mag-subscribe, tsaka hit notification bell para mag-updated ka sa mga susunod ko pang vlog. So kita ito rin sa susunod na vlog. Peace!